live. Thank you very much. Pasok na guys, pasok. Bigay tayong ayuda. Shoutout B-Boy TV. Salamat sa patamsak ng ganap shoutout. Yahoo! Shoutout sa iyo. Para sa mga trophy design. Shoutout. B-Boy TV. Tapang mo naman na. No. Ikot yan. Huwag ka nga kasing gaganyan-ganyan. Kay mapuntog ka, mabaldog ka. Gas ng bungo mo. Shoutout sa 17 viewers. Na kay B-Boy TV ako. Mag-play ako ng short video. Mamaya, nakay... Quick. Ano yung B-Boy nandun sa TV ilalim? pa rin mga kawaray. Huwag mo Tingnan na natin yung short guguluhin, huwag video. mo na guguluhin. Huwag mo na guguluhin. Huwag mo na magbibet. Shoutout sa 44. Shoutout sa B-Boy TV. Yan, Sa ilalim in-play ng ko timbangan? yung short video. May chicken. Hindi ginamit. Shoutout sa 44 viewers at 2 thumbs up. Mega love shoutout sa inyo. Guys, yung papasok po sa aking live, ay bibigyan ko po ng ipi-play po natin yung mga short video nyo yan. At magbibigay tayo ng banana para ganahan naman kayo. Ito guys, kay B-Boy TV guys, pangatlong short video. Shoutout sa 83 viewers and 2 thumbs up. Mega love shoutout sa inyo. Asa isa? Kararating ko lang galing pagtinda. Live agad kaya wala man tayong upload. Shoutout sa 63 viewers. Salamat po sa mga Asa mo naman nilagay? napapadaan sa akin live. Guys, yung papasok po, please lang po mag-comment po para ma-play natin yung short video nyo po. Sorry. Saan mo nga nilagay eh?
Kay Biboy TV pa rin po tayo guys. You don't. Ikaw nga nagkuhan yan. Don, Biboy TV. Dami nagpapalipad talaga tayo. Ano Chana yan? all, Chana all. Shoutout sa 80 viewers. Mega love shoutout sa inyo. Pwede mo ngayon Ay, salamat po sa 3 thumbs up. Uy, Wonder Boy, Tudas, sa Mega love shoutout sa iyo. Salamat sa pa-thumbs up mo, Wonder Boy. Mega love shoutout. Sa iyo pa rin. Biboy TV kay Biboy TV. Hanggat wala pang pumapasok na iba guys. Biboy TV pa rin tayo. Shoutout sa 88 viewers. Biboy TV pa rin po. Oo, ganit na. Bubuk ka. Yan. Biboy TV, Mega love shoutout. Di ka nag-live ngayon, Sangkay? Meron pa ito isa. Kulang pa ng isa. Sana yung isa. Di ka magla-live ngayon, Sangkay? Nag-live ko pala kanina. 9 hours. Biboy TV. Waray, sabi niya. Waray. Sa ilalim. Shoutout sa 55 viewers at 3 thumbs up. Mega love shoutout. Kay Biboy TV pa rin tayo. 9 hours na nakalipas yung live mo eh. Doon. Ay, Derilana sabi ni Biboy TV. Salamat Biboy TV sa suporta sa akin live. Shoutout sa 73 viewers natin dyan. Mega love shoutout sa inyo. Ano lang muna natin mute kay nanonood yung TV. Wonder Boys, diyan ka lang muna. Diyan lang muna kayo. Play ko lang ngayon kay Tudas. Tudas.
independence Siya, shout out kay Ma'am Marie Crispy Moreno. Migalog shoutout po sa inyo. Play ko po yung short video niyo po. Salamat po sa pa-thumbs up. At nakadikit na po ako sa inyo. Ayan. Play ko lang po yung short video niyo po. Kahit 5 videos. Para yung iba pong ano po pasok para may bigyan natin ng ayuda guys. Thank you, thank you. Sa'yo pa rin po. Ayan. Paninda ko ito dati. Natundan. Vendor po kayo? Ay, breakfast ko. Akala ko vendor po kayo. Shoutout po. Salamat po sa pa-heart, Madam Marie Crispy Moreno. Miguel shoutout sa inyo. Yan po. Play ko yung short video na po. Hindi ko lang nilalagyan ng ano, ng tugtog kasi baka mag-copyright. Mahirap na. Miguel shoutout po sa 9 viewers at 10 thumbs up. Miguel shoutout sa inyo. Maya guys, ano ko lang mute ko kay nanonood kami ng tanggol. Nanonood kami guys ng tanggol. Sa'yo pa rin po, adobo, Humbampata. Humbampata pala. Ayan, sa'yo pa rin ma'am. Marie Crispy Moreno, Miguel shoutout sa iyo. Salamat po sa pagpasyal sa aking live. Yan po, mayroon ka na pong jacket. Kay Sir Biboy TV, ay Sir Sangkay, Biboy TV, Miguel shoutout sa iyo. Mute ko lang guys ha, kasi manonood lang kami ng tanggol. Kasi malapit dito sa TV yung cellphone ko, maingay. Salamat po, dyan lang po kayo. I-play natin yung short video nyo.
Guys, play ko lang yung ano, kay Mare Crispy, Marino. Short video, kakain lang kami. Mute ko lang ulit. Salamat po. Diyan lang kayo. Shoutout sa 14 viewers at 5-10 thumbs up. Shoutout.
ano pa rin tayo, Marie Crispy Morena. Miguel siya. Ang hilig magluto ni Madam. Yung mga ano, ulam-ulam. Yun oh. Ay, gagi, may ano pala. May tugtog pala. Muntika na tayo dun ah. Mark dyan. Mag-copyright tayo. Ang lungkot talaga ng buhay pag walang perang nanulikwat. Tapos ang merienda ay tinapay lang. Shoutout sa 7 viewers at 10 thumbs up. Sa mga papasok po sa live ko, comment lang po para may play natin yung short video nyo. Ma'am Marie Crispy Morena, sunod ko po si ano, Sangkay Biboy TV. Kasi siya tatambay rin yan eh. Natin tayo. Na kadikit na po ako sa inyo. Sangkay, ikaw naman Sangkay. Tayo ulam ko. Next po kita dito ma'am uli. Uy, ano na ba na nangyayari sa'yo? Parang kang dinosaur. Abutadong marmara. Ang pinagod ko pag nilagay ko, lumami. Masabaw yung ano? Ito? Masabaw yun. Ha? Masabaw. Kunti nga lang nilagay ko, lumami. Ngayon may katas ay may tubig yan. May kunin tayo mo. Wow, lechon, sarap. Namatron si Sangkay. Hindi lang. Shoutout sa 6 viewers at 10 thumbs up. Nag-love shoutout sa inyo. Next kita dito ulit Ma'am Marie Chris Moreno. Next po kita dito ulit. Ano itong load? Salamat, Wonderboy. Boy TV, salamat. Labang yun. Meet ko lang ulit. Huwag kami tanggol.
Oh, kahit ka duyan-duyan sangkay. Shoutout sa 6 viewers Unahin mo na yung mga bukong dito na At- labog na. 10 thumbs up. So, andyan pa si Ma'am Marie Crisme Moreno. Click ko po ulit yung ano nyo, yung short video nyo po. Comment lang po ulit kung nandyan pa kayo. Kasi yung kung wala naman dyan, namasyal na sa ibang nagla-live. Okay na yun siguro yung kanina. Pag nandyan pa po si Ma'am Moreno, paki-comment lang po please. Pag wala, tuloy pa rin kay Biboy TV. Hanggat wala pong ibang papasok guys, hindi po natin mapapalitan tong short video natin dito na biniplay. Si Wonderboy yan, dyan lang lagi siya, si Biboy TV eh. Nag-iisa, ano lang yan, nila lang. Shoutout sa 4 viewers. Guys, pasensya na po kung nag-mute ako ng aking live kasi nanonood kami ng tanggol, baka makapiright po tayo. Kay Sangkay Boy TV pa rin po tayo guys. Please support my YouTube channel please. At patamsak na lang guys kung hindi kayo busy. Shoutout sa 6 viewers, mega love shoutout sa inyo. Naka 50 minutes na tayo guys, mag-iisang oras na tayo. Na kay Biboy TV pa rin po tayo guys mga koray. Supportahan natin si Sangkay Biboy TV guys. Salamat din kasi nakaabot na tayo ng 2.5 subscriber na yun. Salamat sa mga sumubscribe at hindi pa nakapag-subscribe, please naman. Subscribe na kayo. 6 viewers, mega love shoutout. Sa mga nagpapatalon-talon dyan, alam nyo na gagawin nyo. Comment naman po para ma-play natin yung short video nyo. At yung mga natin dyan, na kaibigan natin na baguhan lang din na nag-YouTube, yung gusto mong hingi ng Aguinaldo or banana ba? Mag-comment lang po para naman po yung pagpasok nyo sa aking live, hindi naman masayang. Para naman po masuklihan ko ng pag-play ng short video po, malaking bagay na po yan. Alam ko si Sangkay andyan, dalawang cellphone ginagamit eh. Sangkay, baka pinipiraw ka na, hindi ka na makaturog. Shoutout sa 6 viewers at 10 thumbs up, may galab shoutout sa inyo. I love you sa inyo guys. Ay, 5% na lang pala ang aking cellphone. Malobat na guys. Okay la, sabi ni Sangkay. Salamat Sangkay sa suporta ha. Shoutout Listen sa 5 viewers. Tagal. Ngayon. Mga lang aakyat. Umupo ka dito, akin na yung pamalo. Saan ka na naman pupunta? Di ba tayo kusumain? Hindi ka pa tapos kumain. So, wala. Shoutout sa 2 viewers. May galab shoutout sa inyo. Uy, shoutout sa 10 viewers. Guys, yung pumapasok sa akin live, yung mga ano dan talaga, yung
yung main channel po yung gamitin nyo rito para ma-play natin yung short video. O kahit hindi, Ninja ba? Pwede rin yung Ninja. Basta yung ano, yung main channel nyo, ibaba nyo para ma-play natin yung short video. Kaya sangkay pa rin tayo guys. Umupo ka dito.
Yan isang kay play ko lang uli yung ano mo, video mo. Shoutout sa 7 viewers at 10 thumbs up ng love share. Guys, yung papasok po sa aking live, pasok lang po ha. Yung hindi naman po papasok, okay lang. Salamat. Play ko lang yung ano mo, yung long video. Hoy, hoy. Mute ko lang ulit kay Nainay. No. Shoutout sa 8 viewers, may love shoutout po. Mag-comment lang po guys yung ano, yung magpapa-play ng short video. Para naman ma-play natin guys. Para hindi sayang yung punta nyo at effort nyo sa aking live. Andiyan pa po ba si May Morena? Huh? Pangalan ba? May Moreno ba yun? Marie Chris May Moreno pala. Miguel Shara siya. Andiyan ka pa ba? Comment lang po kayo kung andyan pa kayo para may play ko yung videos. Pag wala po kasi hindi natin pwede may play. Sayang. Yung nandyan lang po yung i-click ko. Nagmamadali mag-breakfast
Pero hindi pa rin siya Shoutout sa mapagtanggol. 4 viewers at 10 thumbs up. Mega love shoutout. Siya magsuot Salamat. tayo. Diana, may alam ka pa ba na pwede niyang pagtaguan? Wala na kaming ibang property.
Shout out sa Butas. 6 viewers. Yan o. Kabila. Shout out sa 5 viewers. Shout out sa Ay, 5 sin viewers. mo. Hawakan mo o. Ay. Yan, ganyan. Ay, ayos. Ayos mo. Kapag marunong ka lang gumawa ng sarili mo. Pwede ka nasundan. Hindi ka pa marunong, hindi ka susundan. Yes. Ha? Sabi ni mama, pag marunong ka na daw, masusundan ka na. Kaya matuto ka na sa mga 5 year, 4 years old ka na, next, ngayong taon na, December, apat na taon na. Kailangan mag 5 man na ikaw, 5. Na, Para may baby si mama, at least marunong ka na magbukas ang foot mo. big boy ka na, no? May baby ka na sunod. Pag 5 na ikaw, may baby na ikaw kasama. Payag ikaw? Ha? Uy, dali, kinakausap kita. Pag nag-5 na ikaw, dad mo, may baby ka na, kapatid. Payag ikaw? Ha? Payag ka? Gusto mo ikaw lang? Ha? Ayaw mo may kapatid ka? Ha? Ha? Ayun. Hindi siya sa akin. Sangkay, salamat sa pagpasyal pagtambay. Shoutout sa 7 viewers. Hindi ng pa.
Shoutout sa 7 viewers natin dyan. Miguel Love shoutout po. Kumusta kayo? Kumusta po kayo guys? Sangkay, shoutout. Pa rin ba? Andiyan ka pa ba? Sagad. 2 hours na tayo naka-live. Shoutout sa 5 viewers at 10 thumbs up. Pa-shoutout po. Yung pinuntahan ko kanina sa live ng si Jilin Vlogs. Sana ay makapashare kayo sa akin live. At sa mga manonood niya dun. Bibigay ako ng banana guys. Legit. Legit. Basta umakyat dyan na. May 10 viewers, so Miguel Love shoutout. Nine viewers, Miguel Love shoutout. Mahulog cellphone ko ah. Bigading dong. Normal ito ko. Shoutout sa 5 viewers. Nak naman. Ano ginawa mo dito, Doy? Ginawa mo? Ano yung dalawang benteng? Uminit ka nila. Uminit sa atin ko. Hindi na naman subukan ng kaya na ba rin? Kaya kailangan mo na naman yung cellphone ko. Ano mo ito?
Yan dyan. Marbar, hindi mo dinig yan. Nagbubuha ka dyan, ano mo ikaw? Balik mo na naman yung mga ano mo na Mark dyan. Mahulog ka. Pagka dyan sa ano na. May live dyan. Yan. Oh, iingay mo na. Shoutout sa 3 viewers at 12 thumbs up. Maya mag-out na rin ako. Mga ano, 2 hours and 30 minutes. Konti na lang, ano na lang. Ano na lang siya, mga 10 minutes na lang. Wonder Boy, shoutout sa iyo. Salamat Sangkay sa suporta sa pagtambay sa akin na live na kahit napakatagal. Thank you very much. Maya mag-out na rin ako mga 2 hours and 30 minutes. Ano na ito 2 hours and 22 minutes na guys Salamat Sangkay ha. Lumit ko lang ulit kay maingay ko. Shoutout sa 7 viewers at 12 thumbs up. Andito kasi sa may malapit sa cellphone ko kaya rinig niyo yung boses niya Ulit.
Shoutout sa 6 viewers at 12 thumbs up. Uy, umabot na ng 2 hours and 31 minutes guys. Nakalagpas na tayo. Mag-out na po ako. Salamat kay Sangkay B-Boy TV. Sangkay, nandiyan ka po ba? Maraming salamat sa tambay sa akin live ha. Kahit silent, naka-silent ano tayo. Live ngayon. Salamat. I love you guys. Out na ako. Sangkay, salamat ha. Salamat sa 6 viewers and 12 thumbs up. Miguel shoutout sa inyo. Maraming thank you. Ay, babe. Wonder Boy, shout out. Bye-bye na po. Ingat. Good night po. Salamat po sa inyong lahat. I love you all. Tulog na kami. Thank you. Sangkay, thank you ha. Salamat sa pagpasyal. Thank you very much sa pag-support sa mo. Solid ka talaga. Walang bukas. Thank you very much. Love you.